Nasa ilalim pa rin ng red zone ang Central Luzon dahil sa pamemeste ng African Swine Flu. At ayon sa Department of Agriculture, wala pang katiyakan kung kailan muling makakabawi ang mga hog raiser dito sa Central Luzon. Iba na ang kabuhayan ni Mang Willie Rivera nang matunghayan ng CLTV News Team sa kanyang bakuran na dating backyard hog raiser dito sa Pampanga na ngayon pinasok ang negosyong furniture. Kwento niya, halos 200,000 piso ang nalugi nito dahil sa pamemeste ng African Swine Flu o ASF. At kahit anya totoong nakatutukso na mag-alaga ng baboy sa laki ng demand ng karne ngayon, takot na umano itong muli pang sumugal. Pero ngayon, sir, ang taas ng baboy ngayon. Hindi mo ba kayo natuksong mag-alaga ulit ng baboy? Hindi na rin. Kasi yung phobia ko eh. Wala yung pera yung nawala eh. Taong 2019 pa anya nang tumigil siya sa pag-aalaga ng baboy. Hindi rin anya naging paborable ang mga alituntunin sa lokal na pamahalaan para sa kanilang mga backyard hog raiser upang makakita ng malaki. Dahil sa pamemeste ng ASF, ang tradisyonal na pagkatay ng baboy sa bakuran, hinigpitan ng pulisiya. Medyo mahirap. May backyard ka, hindi ka naman makakapagkatay pag hindi mo na inano sa City Hall, sabi nila. Kailangan may approval ng veterinarian ng City Hall. Kasi kaya lang kumikita ng maganda nun pagka nagkakatay. Bibenta mo ng buhay sa mga kulang na lang, hindi na lang sa'yo. 60% ng producer ng karne ng baboy sa Central Luzon ay buhat sa backyard hog raiser. Ayon kay Department of Agriculture Region 3 Director Chris Pulo Bautista, hanggang ngayon ay hindi pa rin sila nakababawi dahil sa banta ng African Swine Flu. Dahil ang Central Luzon ay nasa ilalim pa ng red zone. Bali, lahat na ng 7 provinces natin ay apektado na. Halos lahat na ng backyard hindi na nakasurvive. Ngayon kasi ang Central Luzon classified as red zone eh. So dapat wala munang mag-aalaga. Ayon sa Department of Agriculture, nakadepende sa development ng kanilang pag-aaral sa biosecurity ng lugar na apektado ng ASF kung papaano muling makababangon at mabubuhay ang namatay na industriya. Samantala, sa pagsiyasat ng news team sa public market ng siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong umaga ng January 28, ang mataas na presyuhan ng karne ng baboy na hinango pa sa Visayas Region ay naging dahilan ng ilang retailer na hindi na muna umano magtinda ng baboy. Ilan na lang kami dyan, siguro yung kasama na, mga 10 na yung hindi nagtitinda. 10 na? Oo, yung iba hindi. Dati yung mga biyahero, tumigil na. Habang reklamo naman ng ilang retailer ng baboy ay ang pakikipagkompetensya pa umano ng mga imported frozen meat products na mas lalong nagpapalugi sa mga retailer ng baboy sa palengke. Natatalo po kami sa presyo ngayon. Hindi umaabot yung mga bumibili sa 360. 360? Oh. Tsaka 380 sa Liampo. Sa Maynila, karamihan pinakita sa TV. Yung frozen, 280 lang. Okay. Natatalo kami sa frozen. Sa panig ng gobyerno, tugon sa pagbaba ng presyo ng baboy ay ang pagtaas ng importation nito, na tinutulan naman ng mga lokal na producer dahil pinapatay umano ang lokal na industriya. Samantala, sa pagsiyasat ng news team, ayon sa DA at DTI, nasa kapangyarihan ng Local Price Coordinating Council na mandato ng mga LGU ang pagtatakda at pagbabantay ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado. Ang nangyayari kasi ngayon, pababa ang kuha ng mga traders sa mga raisers dun sa farm gate price, pero ang taas ng price sa palengke. So mayroon talaga nagmamanipulate. Samantala, sa price monitoring ng DTI sa unang linggo ng buwan ng Enero, sa presyo ng karne ng baboy, halos balikatan pa rin umano ang presyo ng baka at karne ng baboy na parehong naglalaro sa 400 piso. Sa beef, let's go to beef. 350 to 420. Yung 480 po yung highest sa retail.
Well, yung labas po nila dyan, nasa 350 yung loan niyan, no? And for the pork lamb po, ang low po niya nasa 350 to 400 pesos, no? So, 50 lamang po yung difference. But Paolo G. Santos, CLTV News.